Ganyan, nakikita niyo, diyan ko lang. Oh. Sige, ito po. Tatayawag ko. Mara na yung sulti. Ito takisag tanaw. Kaya ito Ay, nakita Ako, niya. anak ko. Ano? Kain mo na. kami kung sabi nakita ninyo mo, pinakita na mo na. Mo pinakita na. Kilas lang. Kumanata mo mi oy. Sayang sa inyo nakita ninyo, mo pinakita na mo. Uban-uban ako. Pinasa kamkaman ni. Mawali kayo na mo, di Kaya ganun na. akong anak ito, mista po. Asawa ng pulis. Isa, engineer. Asawa ko mista. Bukan ganito to. Yan ang aming mga atalon. Sa tawhanon ko ingon ganin mo amo diri nakabandi dili sa tawhanon sikat mo murag pare murag mo ubos mo wala na dili kung ingon ganin mo nakadawat mo magpaubos pagod mo na yes ako kita niyo na kahom ayon ano ko nagpamo pero sila ay daw dala kita wala magsultis din nagsulti sila so ba Asa na tire? tama lang Dali ko Yan, siya. sa kitchen, tambal, magpare, talala. mura ingon ko di Tanawan niya ko. Ganang si Nadia. Ronole, pero na may sakit na doon kayo na may sakit yung sa puso mo tayo. Kung nanambot ka, Asa. Kaya kapal. pero ang Diyos, ang hatag ng kasiguruan, di sa Teka na ka. naalagid kay sa kripisyo to. Inawagin. Muna kung nakigarbo. Patay, ang punto. Pagkita ako silang punto. Karoon na, punta na ako. Pagkita ako silang mga punto. Okay, pagkitaon nila sa pagkita ako silang punto nga na yung bukat. Nawala sa ibuhat no? O pagkitaon ko sila sa punto. Din ko. Ano yun, kamo nila? Na. Dili gyud. Kanina mo ganiyon na gumunin na gili ka mga ng bata. Di ka ano yung Rick, ang unang ipanganday ng pagbaklay, magabot sa bayad. Ah, Oo. Pari lang. dako kay kuan ko lang. Baka na ka nang kagabi tong santalana sa mga masikiton? Pakyaw na. Buhay pilang kapadir. Tatag ka dito, arong mabaklay. So katawa na inyo isun niya. Nakita na ko no. Maro na. Ay, Oh, maro to imong sulti kol. ay pamaka kung Reflection wala ko nung nakita ayo mo sulti. Ingon na ka. Nakita na ko siya. Nakita gid na ko sa dito na kasi ubos. Bisag ako nana. Dito man ka sa mga bata. Dito man ka sa wala na maka. Wala. Pero kamo nakita naman. Wala na kinahanglan. Oh, nabat Mamingon pa ko ng mga Wala na. anak ako Ayun ang nimo. tinidor. Makaambit ko mo. Dali tinidor. Kasi dayo mo. Kabangan na to. Paghagap ko sa inyo tao ko. Pero lahi lang ko. Kay ako'y makadungog sa espiritu. Kay naman mas kalibutan ko. Nagpuyo lang mo nga espiritual. Tato pa nagpuyo, naitaw, na nagsigig sugilon sa iyang gadungog. Kaninya. Tama? Bibig ka na ha? Tama gyud. Ha? Oh. Ang akong madungog, isugilon na ko kaninya. Dili siya magsulti sa iyang kaugaling tumbot, kundi sultian ka mo sa iyang nadungog. Ingon man, sa butang umabot. Yes, umabot. Mudaw ng kalibutan. Tanaw kang kalibutan. Naay imperno. Naay Diyos nga magpupunta. Dili ang tao. Ang tao ay among sulod sa tao. Pero ang Biblia niya, kay ang tao mubo lang. Ayaw pagsalig na siya magagos. Tama, Hamang good. ang isa kagatos ka isa lang katinulok sa tubig. O niya, ang ulan gani nga di kita tumihap. Tama gyud. Kita hambugiro kita. Nasayod kita ko nas langit. Bisig-bisig Ginoo, daghan siya na blessing. Tinulo na kay ka sa tubig sa Ginoo. Baka nagbasa sila na minsan. Shout out. Wala na gyud, mo wala na gyud man. Dili na yun. Madaksan mo mo na. Ayun na, Susunod ayun na. na. Susunod. Ah, Tumabawal pa rin sila. Kuha ka mo ulit. Tawag mo no. ayun na lang. Kay Minoy, wala na dayo. Oh, pagka nahili sa muang sa muang kandero kanding. Kung sila Billy Boy Dieter o si Kanya, dudong. Kaya ba si mga ano itong mga bata? Dugay, magisugo, mga magkaon. Nakita mo magkaon ba? Nung nakay kabayo, di. Balik rin sa to. Ang sapa.
Kuya, supay, tandugunan. Ibiyok na yun. Dali ra kay dahan mangkuan. Dili Bukid. basta nga ni nga magsige nagbaha. Tandugo ng gamay. Dito ibabaw pa. Mo gani. Pero ka nang wala pagi ang baha. Dugay kayo. Mo, kisa mo uban dito sa gawas. Siyopon pa man. Kasi dito. Tadong duha. Kuya, kuya, kuya. Amo na ba si Anton? Anton. Kaya ate mo di mo hinga ligulian na yung estrado tayo. Ang baba na. Amang lab kita karon dito. Tang, ko na lang tang. Kamang kita ron, kamang. Raski sila na wala sa buntod. Bak mo pa. Na, ini sa kusanina ay. Dito na lang. Ay, Highway. lago kayo dito na mo. Dito na lang highway. Oh. Oh. Dahil madigay, magbaklay ko kasi yung pa kayo. Na, ingani oh. Dili man mahimo magdugay mi dai. Kay magdugay ka sobra kay kasuod kinilakay. Mo gani. Minilakay na. Di ba na? Oh, okay. Nakadikit naman. So mas may mo tapsing lang mi para mo tapsing na. May ana di. Ay, salamat to. Hindi na ano. Sobra na kayo, sobra. Kay ano man. Magita po ko sa atong mga isa. Yun, nagaba na silang lanpot. Gamit na. Gani. Katong bukas lang. Kani ang katong bugas ba? Magdala lang taga tulumagon. Tabay bukas ito, dagan. Dadon pa na to na. Asa mo tamplong ang Ibili na lang na dili. Basi na ikuan dito kwarto-kwarto no. Ay, dili na natin. balay nga kadangpan. Dili na bugas iwa dito nga. Pildi man gani mo, paldo mo me. Ang mag-ihaw mo kanding. Tawagan. Mura na. Na, bukan na mi ani. Salamat kayo ha. Ay, ko salamat kayo. Ay, silang Pugos gin mo. Paman na pamanghapon may sandang pag mag-Bible sharing pa may kita pa ninyo. Oh, pag-Bible nito. Ano? Oh, na. Nino. Kung sa YouTube kini nga akong ginag-video sa YouTube kini lang. Dito lang siya Na, sa i-download. cellphone dahil makita na mo. Mao man siya katong tig kon sa live. Operator ng operator. Power ko lang duka na. Mata na gaw kay signal na. Masaya mo ko dos 8 mo sugod kung labi na dugay kami magtapok. Pero sa iyo ay makitang tao ay istorya lang. Oh, sa kuan lang sa signal lang siya, hindi mo signal dito sa yung parehas panahon. Sa Facebook kasi naging signal. Pero kung sa YouTube ka, pwede rin namin download. Mag-download nimo. Hindi ka signal pero download na nimo, pwede nang malantaw bisa gulay signal. Bukay ko ano na ako Kumumunan. Ano mo nabilin? Nagbuyaw ka. Dito mo muna. Bye-bye. Bye-bye. Dito. Bye. Bye-bye. Espanyola family. Gamay to. Dakan yun niya. Ren. Abot-abot. Kung dagan ang tanong nga bot. Ikaw mo ban. To? Salamat kayo. Ren. Ikaw mo ba? Ulit kami nagkita kayo. Salamat. Uy, hukuan. Hey, download na ba kayo? Okay na karini ba yun? Sapatos? Ano yan mo? Simi sapatos na eh. Beboy. Ha? Beboy. Sipon ako. Oy! Oy, mga apo! Wala ka po yung ako ko dalawa. Tong, nila ka tong. Diyan, maagi sa kuan. Agak kayong tubig oh. Sa bahagyan. Kita pengon sa Barbie. Barbie. Guna unta to? Lo pahirapan. Danlog kayo yung test kayo, danlog kayo dalan. Ikan mo na ulan gud. Mga kabon na nakatabok na. Success. Magtagwan. Video nga matista mga kagri.
Mauni yung kasinatian. Kasinatian. Mo naging atuon rin no? Sus. Ikuan ko na, idawat ko na iyahan. Hindi lang sangkol gamit sa espiritu. Asa maadto sangkol din ni. Di ko ta makakuan kay Reflection ni Papa Jesus pero naadto bisa din ni bisa unsa kalisod. Mga ganun yung nakaugma naman. Wala akong biyasa. Kaya rin ite. mo gato. Talisik na po do. Kasi kung nauna, ayun daon sa pagkuan. Oo. Kaya na. Kaya doon na namin. Nurse na. Kaya mo yan! Nurse na. Na! Okay. Doon ang mga bata. Kanang kwan. Bili sila hapit mga ano. Bata nga. Ang bak nila di. Ang kato dito. Maan sila ni Dio. Di sa kaya ni ang butong kulap anak. Ulo man ni kabukong dang tulay. Ano yung naanin sa baha. Tayo ko sa kuno diri ah. Abot mo yung baha di ano. Diyaw rin ng tubig no. Dako mo. Dako mo ay. Ano kung kadako ang abot mo yung makap mo dito. Gamle dito ayo dito. Paturagas na ko. Okay na. No, maginis. Grabe. Mga guys, manguli ata no. O naapsang kita gulan. Penting basahan na mo mga guys kay mga tama paguli na mo ba. Maulanan me. Manguli na taron. Tawa ang mga gamit basa kayo. Pasilan din. Oh, Apa kung salpo na? Opo natin, bayaran na, isa lang. Tungkol sa pagpagtulog, dadaan lang. Yan, kaya magkakasing award. So, anak, hindi ka nang tulog sa pagtulog. Pagyarin pagtulog, isa lang. Nabalik ko, sa pagtulog na, sa lukas, sa ako lima, sa mo, gamit, ninyo, gamit na ito. Ama na mo, anak ko, umabot ka lang, kasi ito ko sa iyo. Kailangan ko sa iyo. Ano may kapatid? Sige, tawag mo. Pero ang kapatid. Ikaw na nga pa naman. Gusto yung pagkakya. Sila, pagbubuko mo kung pagbalit sa espiritu, ikaw ang mga kapatid. Kaya nagbuhat sa sama. Diba lang? Namatay ka. Yan ay nagsalit na ito kapag langit. Yan. Makaluwas ka. Hangin ang binasa. Ngayon na ayaw pagbukom, ayaw pamali, diba? Ayaw pagbukom. Ano nga, nakakaroon sa palibutan, sa atin sa pagbukom. Ang nabuli ang pagpapatas na iyo. Parang hindi ko bawal. Ano nga, kailangan ko magpanong kansa, suko lang mo, magtatabang lang, nabunyagan naman tayo kung narinig. Diba? Magbunyag lang kasi kumbaga, naiwan yung mga buti na namatay. Kaya nagbuhat ko sa lahat. Nagpatay mo sa pagod na tungod sa paglago ko. Isok na tayo. Tungod sa pagdadalo. Dado sa manila. Kaya nagpagkita sa manila. Ano na ito? Ingat ito. Kung gulat ka mo ka na po, mamatay ka mo. Magsaktan. Bagay ka sa bulanan. Wala bilang tao, wala ng tao, wala ng pesa, wala ng pesa. Mga nagkakaantas ka na sa sabihin kung ano nagsakit ka. Ano man, kung nagsakit ka, kung isa na ito kaisog,
ano man, tanawa ang mga astig na tao. Ngayon pa nga, kahit baga, kabasa itong amo, pero pag sakit, yes, usa lang pa katinulog sa tubig. Ang wala din na tinulog. Tanawa, di ba kita na kung dapat siya, di ba kita na kung sila kung kaya niya rin, kung di ba kita mula ba? Kung wala, nasyon sila o, ngayon pa tayo sa lugar, ang pagdumang ano na, ganyan ka na. Kailangan mo na pala naambag pa dito. Tungkol sa mga pagdili, nabusan, matalat na. Kining ako mga sabi mo sa katas sa puno. Balik ka na. Kaya pasunod ka. Para matawag ka nga, para matulog-ubusan. Dili mo, linog na po. Dili. Tanawa ka rin nakalimutan. Manakaway, mga tawag ko, pagdili. Tungkol sa itong pagdulutan, pinuha. May pinsa may nagsipsip. Si Cristo sa una, lihinag daw, kami kilantag. Di pa tayo. Kita na pa tayo. Ay nagsulto sa mga tao. Kilantag sa ito, pumuto na karoon. Mananiwan ang kinawang. Yung sa walang katalatan. Kasama sa pundo. Maayon mga magpapulpok. May pinaghanak. Bayaran. Masarap ko na sa kaya. Dato makita ka sa hook. Dili ka mag-home. Parihat ang mga ka. Hook may kininin yung bayan. Kung wala. Wala yung ka. Kaya kita ng tao. Makasay. Tungkol sa Kristo na bahin yung ito. Kaya nagtuwa ka na akong kinabuhi. Pinangga. Yes, nagda ka sa kanya. Los niya, patuloy. Dili sa Kristo. Kita kakatag dyan sa kamahan. Ako ba yung kumahan? Ang ba? Mapuntas sa katuloy. Sa katuloy sa katuloy. Karang abot naman. Ako sa katuloy. Kami. Anak. Kamahan. Si Kristo, pagkisay sa'yo. Pagpusunod ka niya, paningon siya. Ningon ang parisyo. Ay, mga karingan. Mga parisyo. Ang ka. Ikaw na ba? Ang business, nagpipadala. Minsos na among paabot. O, mangita pa lang. Yan. Ako nag-unyag lang sa puti. Kung gano'n na pa'y mag-unyag ka na. Pag-unyag ka na kung malabaw, kung gano'n ko dili, kung gano'n ko makanyikap ko sa gabias. Magpabunyag siya dahil sa puti. O, magdalas siya puti ko. Kasi ang mga tito, para sa alihan. Hindi ko, ulungan ang tito, magkakita ang mga pagdalag ni Dahil ang mga tao na gano'n. Kung nalabasan na sa pala. Ang kumaturon mo. Ayun mo. Ang dito yung sa lagi. Diba na ata sa maliban ang pagkaayon sa pinagak na tutupin sa inyo kung sa Kristo. Dili sa mag-isip ang pagkaayon. Dili sa mobile. Yung mga pugang. Dili kumapaw. Kung mga sabihin na mag-isip. Pag-isip mo sa para sa kasi. Ang nag-office. Kung masunod kang palimang abang magka anak sa isip kung gusto kang panakita ako tuloy ang ang lawak sa palang ang
Apa sila live stream adalah satu anak politik sama aku makan berapa bisa kalau pembunuhan Israeli no bisa kalau pembunuhan naglalis tadi ano ba yun wala ko away padal at mga bao na away harus akan mengapili wala sila ang bato wala bisa makina yang menurut jadi pada pagi ini ada pekerjaan kami makaluas kami belum ako, ito naman po natutin ko. Lagyan na po, ang ginagawa. Itinubad ako sa mundo. Aron ka, gusto ko makatulog. Gusto makatulog. Gusto mo manita. Gusto mo nakatulog. Gusto nakatulog. Magsak. Ganyan po. Dili ako. Ako, makatulog. Anak ka rin. Kira? Paglawan pa kami. Pagpapos ko. Bana? Hidup mga kasi. Asal? Paglawan pa kami. Ang hidupod sa aking kasi. Pamahal. Karena luas yang ada mereka perkataan mo kayo ng papagitan nakita naman nila nasa ka Usap siya tayo. Akan nakita niya. Nag-usap siya kaysa man. Basta niya nakita. Kapalisas yung nakita. Amo alam mo mag Facebook kay kano kag ingon lang nila pagdiginog parang balan ang mga tawo saksi. Tawagin. Ang nakakita isulti lang ang nakita. Sulti lang. Ayaw na magwali-wali kay dagan kay nagwali ron. Tapi pa lang pastor o pare ko di pa timba ko ng taon. Di pa ko pare. Isa pa ko yung taon. Kaya namunyag man ko niya ako nang bunyagan. Pa. Ako gikasal pa. Kasi nagwali ko pinabagon. Dami ba si Pablo din salamat na wala ako namunyag. Namunyag ako sa mga tao nito. Espiritu lang, wala ko nagmunyag ng tubig. Hindi ko niyagan naman ta. Sa ito rin niya. Tama na. Hindi ko mo paong hagsugahan. Pero sa inyo rin yan. Ang ako dito, nagsaling lang sa pan. Hindi makaluwas ng pan. Mula ang tulog. Hindi makita ang tulog mula. Walang buwan. Si Kristo sa alang tan. Dili. Hindi daw pas mula rin sa bilang hawak. Bulaan mo. Jadi mudah pun espiritu kayak ribukan mana kau sebelum itu aman kita aman aku sampai nak ya saman baik kaya baban magkabuna-una nila nga pastor pare wala ko hindi ko mo anak sa simbahan Kita
Ayaw. Ang magawa sa baba mo. Ayaw. Ayaw ka mali. Takot ako. Mga pa. Mga pinsan. Sumba. Ang po, sulit. Dili, memorize. Magtutulog na ito. Baba na. Nakamasay na. Dili, nakamasay na. Naroon, kami. Katoliko ko yun ha? Katoliko? Kani ha? Katoliko ha? Mito ako? O kani? Dala, katoliko. Mito ako yun ha? Hindi kung kabalo mo ba? Oh, mito ako sa Diyos ang mga pag-awang magbubuhat sa langit sa salita. Mito, taniya, sumutunong kasi yung sugot. Lipat-lipat ng mga anak ng timo, ang nagsuki, ang nagpapanganti, wala, nagaluhan. Ayaw ko ganito, ayaw ka magpaglikot sa likuran, pinasilugan. Kaya basi, gudol, kasi yung gusto mahawaan kung mawalawat, pag ito anak. Likot sa ubos, anak, yun ikaw pa rin. Dahil nagpagbukti makas. Ako din, wala akong nakikita. Wala ko sumato sa mga tao, nag-asukar ko. Niyagto ko sa mga tao, tapos ang akong templo, anak, sa inyo kasi ano ako sa inyo? Kinsa na pala. Kinsa na pala. Ang gustong mo. Sa Ebanghelyo, Juan, Marcos, Pablo, Lucas. Nagsunod ang Kristo. Pagkalawat Kristo, gusto nimo, di ka maminaw. Yes, Crossman, patay na. Ginawa, maminaw ko nimo. Ako gupagawa sa baba. O ako mismo, bubuhat. Tama ko. Tatkin mo. Wala itong kalawa. Nagsimba mo. Kabalo mo. Diba ko? Di patay. Muna, nagpagdito mo paludon sa kinunod na patay. Kaya ako mga paslo. Hindi na ako sila sa Espiritu. Magpunti ng pili. Buhin. Buhin sa Espiritu. Makita ang buhay Espiritu sa buhay. Asa mo paludon? Dinulit. Ako ka rin. Anak. Hindi mo ito sa kubalit ako mga atos. Hindi pa tayo dito. Kung gamit ang akong mga gawin, kung mga buhay, magbalik sa lahat. Kung ready na ang kanang, gamit ang taong naman. Apat. Parang matuman ka ang pagbalik sa lahat. Ang kanal mali may anak ang yan wala ko kamusultiin din sa sinugan kaya ako nagmahal magbiyak ikuan ka rin ang apat magbiyak hindi sa magsulti siya kung galing pang pagpapit ay kisyan na hindi mo kabutak ay kawatin ito sa magsulti naglilipat ang dito anak ang isang kapag kumagbuhat ng mga office mga pun ipat-ipatong sa pulong-pulungan pumutuman ka mo sa pugot bising dili na ka mo mga manugas ang yawa gani mo hatag magalipahan sa iyang anak ang karon bulaan yan ang luma ang anak sa mga ako'y magpagpagpisyo ka ba? Balaka mo, next. Pag pa na yung pogi na ito. Hindi ako magsabi ng ilan. Pogi. Kaya mabot na ito. Nakita.
mo. Yan ang may tandang na siya. Tapos ayaw isipa na sinong kaagin na mga kapatid. Wala yung pulis, bilin ko na. Tama? Ayaw isipa ang mga tablo batiran kung away ka din wala bilin. Sila ang bilin sa inyo. Ano ba ito? Basta mo, kung may nakikaway. So kamo, ang gamit sa Diyos. Pero maglat. Ini sila. Respect pa rin pa. Walang gusto ko sila. Respect na. Panig kung na nagsulti, nakakatanin na. Sila, kung sila. Panig, usikahan. Pagkala sila. Jadi ako po. Si Cristo, lahing mong atin. Pinagpag ko. Isa ang patay mo. Sofian mo sa nga, dito mo panunan. Kayo. Dito mo babae doon. Samahan na mo nimo dito. Nga dito ko itong kasulti. Ito sa inyong pagkaya sa sana. Aron mo makatagka. Mga kapalunan ng mga tao na ko. Dito na ang nagkataan. Okay. Ay, isang dunya. Unang nagkaroon. Kasiwan. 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 Kapinahalan, sama nila sa ron, Pablo, sa ating politikas. Aron, Wala sa galong mga katawan. Wala galong. Kaya hay mo tanong simba. Di pa ako mag-malis eh. Ang mga patoy sa una, luto ko sa una. Yan si Pablo, tuwing concentrator para mga pinapulis ko. Mo lang, kalibutan sa mga patay, kung mapatay, isunod ko muna. Pero na ibo wala na ha? Wala ka basa mo ha? Nakaanak ko wala ang isa. Pero kung nagamit ko sa Tino, dagdag ko sa kamulutong, itong pagkilani sa aking mga wala ko nang namugong biya ha? Ang nakailan niya, mamugong o kumatupa. Kaya ko biya. Ang mga tao, magbut ko sa Tino, gusto pa na kumalupay, kumakakitak na ko. Pero ang mga tao, madilig gusto pa na ko, magmugog. Sige, say, pamito ko doon. Hindi mo ginagawa mo kabalog dito ako. Yes, hindi ka memorize. Hindi, kabalog ko sa ito. Ako. Oh, mga ako sa Diyos, aman, pagkawag ko. Balong sa pagbuhat. Pagbuhat sa natin sa iyo, kami doon ako sa tingin sa Espiritu. Ang ginagawa pa namin sa kadalang sa Espiritu Santo. Wala lang sa Espiritu Santo. So, di po mo sa Espiritu. Yan. At ito, wala pa yung Espiritu ko ng gawin. Mamagdito. Ano pala magbalid na? Kaya dito si Kristo sa tambakan. Amahan, amo, ako kanikalutan, dito gusto. Tama? Ay, basig na pa mo tuloy na anong pagtulungan na. Tayo, tayo. Makalumdum mo na ko eh. Ay, dito lang natin. Naihadayo. Kaya doon, malay. Nasa ko ano ito, dalang itang balag, kung sa tanpo nila. Kung magsakit, buwan ko lang ako. Kini, imbis matabang sila nako para makabahagi. Muhatag sila nako pag gabi, hindi pa yung si Pablo. Muhatag ko sa kayo, pero kung adto ako, pagtigong kamo, karon gamiton ko sa pagwali. Kasi yung kitadaan. Gamiton nyo buhat ang balay ng mga guardian. Yung kayo mo katulog diha. Tulogin ninyo. Hadlok magaling mong matulog diha. Wala kalibutan sa mga patay. Amagad. Na may cross diya na inyong gibutan. O dili natin noon. Panito ang inyong amahan diya. Abay amahan mo, biyaan mo, ilis-ilisan mo diya, amahan. Ikaw ko no, ang imong amahan, puli-puli, pinahan pa ka. Eh isa may amahang nagpuli-puli niya, nagpuyo sa balay sila ginahina. Pag gamit ang pangalan ng Kristo sa mga santo. Pero ang nagsunod, at kung kabayo, hindi naman. Sa iba't iba, ayaw ko pa ako. Tali kita na. Ayaw pa ko. Kaya na po ko. Kung mabuhay lang mo anak ko po. Basta. Kung sa iyo sa ito, kumana lang. Ayaw lang sa tuwagan. Ayaw lang sunda. Kung sa bukwa, ito natulog. Umupong nila. Tama agad.
Pag-irari ka, pag-irari ko man, wala po na wala rin makita. Ako, hindi nga ako concern. Nagsugil ako sa mga kaminso na di ba bunyagan ng pari? Tuloy ko nga, pari, pagka-profit, pagka-hari, maalaga ko. Ikaw, mangulo, hindi siya. Tingog mag-scout. Kung di ka, kung hindi ko magkikaway niya. Kung di ka, hindi ko mag-iba. Ikaw nangulo. Pagka-hari, pagka-pari, maampot, minsurin, si Kristo, di ba? Di ba, no? Si Kristo ang tinuod na pagulong pari kay nakalag siya sa iyang kinabuhi. Pero din sa kalibutan, dili siya mahimo pari kay ano na anino. Sa Biblia, sulat ni San Pablo sa taga-Hebreo. Si Kristo ang anino sa tinuod, ang siya ang tinuod na pag naghalag siya pero dili sa kalibutan dili daghang anino nga mahan. Nagpas, nagpakaon mo kung gawin. Anino? Siya sa laray ng Melchizedek, dili sa mga libig, dili sa mga libig. Ang modelo diya, yaan naman. Ang modelo sa aral ng mga langit. Nasunod, na langit na ito, pero ako sa mga pinakapulit. Ay, ayun, ihukom sila. Nakakita na sila. Apan dili ko sa mga anak ako sa mga tao na kita. Lingon sila, alis ko na pagkapunta. Lol! Wala pa rin yung kita. Hindi naman ka mo nakakita. Busaksakan. Ang tanan na kong bisip. Ano? Ano sa Facebook. Mamaling, di pa rin sa libutan. Liwali naman sa pari sa mga tasbo. Pero naamay dito istinit sa mga tao. Wala alam ang kumabalik dito sa mga tao. Malakyas ko. Sila unta. Ang dito sa ginawa, labing gamanan halo pagsulti sa mga biya. Punta nila magpapasay ng mga tao baik sa kumpulan sa Diyos. Apan, tamo na, nalaman na ito. Wala nila dito. Dibiyak sa kamatoran. Ito yung baka kung naktok mo kami sa kalaglagan. Ngayon yung kamuda doon sa langit, apod ka mo diwi mo sa langit, bihakot ng mga tao sa impyerno. Sa aral man nila. Ang nagtingon, sa langit. Tama? Mamatay mo dito. Tama? Kung mas maayo mangandoy ka na po. Kaya na ipagmulit ka. Ipadala lang ko na ang pandong. Dainon ko ka mo. Bata, sa pagkabata. Ay, kabala ka. Bakit ginhawa lang kita karoon? Mabuyo-buyo ganyan. Sino? Kaya ko agay ng tapil ito, kamay tayo. Pero dahil hindi kita tayo. Pero, sabi na kita niyo. Jadi ko gamana, wala ko cross. Wala ko nagpalan sa ito. Kaya kasi tingnan ko, anak, naninyo kang halang tutubot sa paggamit nito sa akong ibalahan. Sa ngalan sa Diyos, pahawag yun. Tayo pa na naman. Pero doon na pa dito. Basta, sabi ko lang, ito, alam dito, ang Diyos, pangay pa tayo. Sinadaan ng kusok. Tara, sama naman sa mga putay ko tingnan ng sama na marudugay kayo. Nga pasingit-singit dahil para kumagamanan. Ang kaaway, magkikaway. Sa ito pa, kung nagkikaway, ganit sila, puro sila. Ang gawa, daway. Saan sa ginawa? Kung ano na yung magkikaway, pasay ko yan. Bala nag-away mo. Grabe kini. Ano niyo, anak ka niya. Bawa naman. Grabe kong anak. Satu ba? Nakatala si Mutay. Oo. Satu. Siya man nakasala. Saya. Kung dili sila mapasaylo, siya nagpasaylo, siya nagkasala. Ikaw, hindi nagkasala. Siya nagpataas ko sa mga galingon. Balik. Opo sa kalibutan, di ba? Wala kayo sala, nakapusil ka. Ang katong ilang dikawat, kung sa iyo napatay, opo to yung sigado. Ang katong pagpatay. So, nagbuhat ang sala. Tama. Kasi ako, tulisan ko. Napatay ko nimo. Yung balay. Murder man ang akong kaso. Dili naman itong kawat. Mapod. Mangyaway siya. Dili naman to imong kaso yung sala. Wala pa ka nakapasay doon. Wala pa sala niya. Ipadala siya sa aman, kahit isip sa nabutan. Karon ito, makadugang ang bahandi. Pero nga ano, hindi mo magdulawa. Malot maka-gornas. Kung na yung pagbira dito mo. Kasi sila ang nakakot mo.
Yes. Mga ni dili gusto sa nagpatay. Tama agad. Kung na naghatag na ko, kinasing-kasing, ayaw ko subong ni, o makahatag na ko. Di ba, ako pinagbantayan. Hayit, di ko manulti. May imperno pa lang na, buhay-buhay ko nila. Pero sa ilang iba, dagtay ko nila. Pero sa kabayo, konting pagbuhat. Pagbuhat. Ito ang mga dati, pagbuhat. Kaya ito, wala na usap sa batasan. Go, right? Go, right? Go, right? O tandaan niyo na yun, makita. Isang tingin kita. Ay, nagwali-wali. Kaya na nagwali rin, napakaroon nun. Muna, nagabuang nung sa itong pagtulong na ano. Ano? Kaya nga mo, di ko katuloy. Pinood, nga apostol to. Hindi pa tayo niyo sa pag-world kitro. Hindi tayo yung pangalan. Buwas na mo. Nakikinaya. Dapat na yan. Apa to alam yun? Ayaw ha? Dili ko mananambat. Panambat, ginoo. Ayaw na. Ang pagbuhay. Panambat mo lang. Ang ginoo. Sa akong soul. Adi. Tululoy. Kita inom na kung sa tubig ko, wala pang sinyo. Wala pa kita mukhaan. Ang uban ka lang, sulti ka, uban dahil di napakitaon, kay sulayon, tumutuo ba ito itong diwak. Wala, nakakita niya lang. Nakakita niya, nasab siya. Wala ka nakita ka ng reflection ni Jesus ba? Jesus. Ba Jesus Masay, ba? bukos na takong kamot. Oo. Kasi maayag yung agta nga na. Masay, Basta na kamot. Kanang ilat mo. Naka nakita siya. Wala good. Ay, kaulaw niyo. Kita. Sulti lang kung wala. Huwag mo kayo bunaulang balik mo simbahan niya, libakira mo. Oo, gani. Wala ka No? kakita kay. Ulaw kayo, no? Kristiyano. Kasagaran katulig ko. Di ba kayo si Kristo? Yes, iluhod man yung dito. Yan, kinsa yung hari diyan. Okay. Kita tayo lang nakakita. Kita ka no. Nakakita. Walang tayo mong sulti. Kasi nakita rin. Amora na. Di ba katong iyawan? Jesus, uban ko nimo. Ayaw. Ayaw na. Ayaw pa uban. Isulti na lang. Oo, ano ba? Lagyan na kita. Kami pa lang, tukod kong simbahan din. Mga warta ko din, no? Ang gusto ko, itong mga nagwartahin na gamit si Noe. Na, sinuli. Nagay uban dito. Sinuli, nabuhat kong simbahan ko ba? Padako na. Ako rin na nagbuhat. Dili na simbahan ako. Balay, bala, ulay. Kailan. Balay pa Ano sila cellphone kayo magkakit. Sabay po sila sa espiritu ng bata. Naana sila cellphone. Ngantay na mo siya. Espiritu ng gasa, namin vlog. Pahuway sa ako, magsigarilyo sa ako. Tayo pa lang, hindi ko. Magpatuban. Ikaw na lang hatag sila kay Komi. Ginawa ba, no? Espiritu ng Yes, gasa. no? Pero binuhatag. Kaya imbes, kung namin sutihan niya na mangita kung kinsa siya, patanaw niyo sa espiritu ng gasa nga vlog. Sige, dakaw ako. Sa Facebook, kung napan sa YouTube. Lakaw-lakaw lang ko. Para dagang makaila. Ang gusto na ko kanang muduol gid na siya. Muduol gid. Kasi dili ko iwali naman di ba ko magsaba-saba sa kadadanan, dili man ko makipulong sa. Di ba naon sa Biblia? Nakita ka na. Dili na ko. Ya. Ano ka? Kumabot ka na. Di pa lang sa
Mabangon sila bulan na pag mabala. Aron ko rin yun. Sila na. Diba? Aron mapungan sila. Kasi sila nila. Karena po na kami sa tingin sa inyong banda. Ito ba sila? Apa na sila na? Di kami ang school. Yan kami. Dili sila sawa ang lakas na. Karena Bila-bila ang kalibutan na bilablas na. Kapag ilaan sa kilos, sa kalibutan, karong damdagan sa mga mula-ulo, hindi sila ulo. Inagadan nila. Anak. Kaya ito. Ibuli sila. Asa. Ako, ini, aku mau, pergi, kenapa? Saya akan bisa sama obat hidup dua sudah obat. Ready, mau kita, sudah saya ya, bertahun kamu sudah semangat ya, kamu sama sudah lebih mungkin awal sudah Selamat terus. Kita nasa kang na Saya kita mo ba? Saya kita mo. Saya kita ini istoryaan. Saya kita mo. Wala na. Istorya lang kita. bulan sebagai tamu setelah eksis begitu kita duduk sebelah anak sesuai anak sebelah tentang kembali tidak lupa tentang kita ini lihat Ayan. Ang abay ng trip yan po mo. siapa Kita pa. kita balik nah tulisan tengah nah kita ang sakti dari ayun betul nagbuwag Korean mo po na. Istorya lang mo. Hindi, istorya lang. Ayan na pang debate. Istorya lang mo. Paham na. Pero ang iyong pare, mga uban nagwali, kita. Sonda, ang ulan mo ng sonda. Ako, iyak ko. Bilisan ko sa mga. Sinawat na ko nila. Iyak ko. Dahil mo, kapag binog, ito kong pugid. Hindi ka kung pinagawatan ng espiritu. Mga mga hindi na nagbubuan. Dahil, kami. Mga ikaw dahil nga ito, hindi ko nagbubuan rin kung tuloy mo. Kung nagbubuan mo. Ito nagbubuan mo. Pwede ba nila na? Nablaan mo. Oh, agad na piliin na. Ang sabi, mahanan ko. Pwede ba yung hatag mo kung maghabak? Wala, may habak siya, wala. Dumana ang nanso. Ang habak na to, anong pulong si Ginoo. Ang unang yung ginawa. Kabalo na. Minsan, nangula sa Mga Biblia. kaway mo na habak. Sige, taghabak-habak. Nga, namalikas ka. Sige, taghabak-habak. Nagpantag. Ay mo sala, hindi ka matay. Kung saan mong sala, Ginoo. Magsimba kami.
hawa na lambat kami o sa masala sa inyong paggamit sa akong ibalaan. Kaya wala man sa inyong ginagawa. Ang haba, dala ng lubong. So, nagtuo ka, ato. Pero wala ka nagtuo nga, katong habak, matulog, di ka nagtuo. O, ito ganun pa ang ganun. Ang ano mo rin nagdaragay, bada ay karuni na. Di na sa kasing kasing. Ginawa yan, ano? Di ka sa kasing kasing. Kaya na yung mga poses, di ka human. Oh, tama guys. Hindi pa man. Di ka human. Kaya sila, tikit ba? Oh. Pero sa pag-ambo, ang mga naman ang tempas. May gani, wala pa dito sa kanya. Okay na tayo yung Islam. Ito po yung naagin kita lang. Kaya na, kumilit mamira pa sa daing. Salamat po. Bukan mami, wag hinawa na po ba? Sulti lang eh. Marasak niya. Sulti. Kaya nakikita niya, yan ito lang. Oh. Sige, ito po. Tatayawag niya. Parang na yung sulti. Ito pa kisag tanaw. Eh, ito niya. Ay, nakita Mga niya. anak ko, ano, tayo na. Kami, kung sa nakita ninyo mo, pinakita na mo na. Mo pinakita na Sila mo. sila. Nakita mo me oy. Sa iyo nakita ninyo, mo pinakita na mo. Uban-uban ako. Apil sa kamkaman ni. Mga lagi kayo na mo, di ganun Kaya na. akong anak ito, may staff po. Sa pulis. Hindi sa engineer. Tawag ko ng staff. Buban ganito to. Yan ako rin mga atalon. Kami mga amo. Apoy anak. Hapon. Magsuri lang yan tayo. Nakisa nga itong tagaan. Di po hulat ko lang dyan. Alam mo sabi rito? Balay palawlay. Oo, mga tulog dito. Abrito na. Tulog me. Pero naan sila na dito. Live rito. Nanipuli na ko. Ang akong kaliwat, ang pulisol na dito. Maulaw pa sa kumalay. Pero katong mga taong lain tao, abri na tanan, kung may magsakit pa, kung malayo sila. Pero dito ko kabot, kung Diyos, panahon na diyan siya mamatay. Brad, please. Panahon mo. Ang pasisas na. Sa kitaga mo, okay rin, no? Pero mo, Bawal yung malitan. saan po masubraan ta? Ayaw yung malitan. Mas mayo, bunalan mo, parang mo ni pagmahal. Ano man, ang alam ni bunalan ni dalaga, mulaya sa nani mo, atong na sinuya, pabalik buntis. Tinoon, tinoon, Tinuog yun na, tinuog yun na. Ang akong anak ko, atong na isa mga anak, ninyo, magtapal na sa kuna. Mag-op-op na sa kuna. Ano? Kaya ako ang ibalaon ko para manahin mga problema nila. Isultin ako, din sa ilang. Okay. Wala akong nakikita. No, mabali, hindi na nagawa. Salamat kayo mga yan. Aray din libre. Salamat kayo din. Aray ang libre. Ako, dito ko, pasalamat. Pasalamat. Sila ba? Kaya ako rin ganito sa mga. Tapos ito, kung bukang bita, ino na ito. Ubig doon. Hindi ako dito sa kaligutan nun. Nako-discount pa rin. Sorry lang ko ani tabang sa mga tao. Tabang. Hindi ako nanambal. Pagkabak, pagkabana. Nagbigay ang magpain. Doon ang magpain. Oh. Anong hilingan ba? Hilingan niya. Nagbigay ang makainom sa pangpubig sa doon lang. Tawat o ganti. Ang tubig lang. Iba-ibayin na lang kahit isa-isa pa pamilya. Pero ito na. Ano na? Ngayon na na sila patutuwa sa anak mo na yun. Awa, alam. Tumaalam mo yun. Kani yung anak mo. Hindi ka mayroong gamit. Ano? Inom, boy. Init ko kay Impierno. Ano? Yung problema, kung mamatay ka, duha magkatulan. Langit, Impierno. Yung magin kang pag-antos. Dato, ka. Tama, doon. Kung taon, may ka. Sobra pang kadadlaw. Ito, hindi pa ngayon. Makataon, magkakadlaw na. Kaya napatay mirinda, napatay kape, napatay
Oh, Para hindi, nila pwede niyo, brapon. kung naay yung pangatlo, tubig, ang laban Oo, yung tubig, ano lang niya dire. Yan man. Basta to mo sino? Oo. Ang kamot ko. Sa sala ko. Ang kamot ko. Wala ko yung kamot sa kawasan. Orang ayaw pamali. Bawal yung mga litang. Ba't soplada. Man. Iya, sa soplada. Papansin mo. Pansin na kayo. Kaya, butan nila. Parang usahay. Anang, pagpapansin nila, ikaw lang kita, ikaw butan. Sukaan, ikaw butan na mas kadami. Wala, dudong pangayot sa mga na. Ang padaan ka, di ba? Pangayot ka sa pagkita. Ano sa pagkaran? Pagkaran tayo ng karon ang sugat sa mga kasi. Magulang ko lang. Sila kita niyo. Search ko ba sa ita sa kanya sa mga sa ita. Depende kay yang nilang. Sa ita lang yun. Kaya ang Diyos. Ito di ba? Sinubo niya. Tiga daw. Ano yan? Kaya mga tao dito. Mahal. Siguro kayo pa dapat siguro dito. Nakuling daw. Nah, sino gamit ako? Lahat na. Hindi namin ito pare. Pahala nila sila. Dahil sila man ang tagaan-tong niya. Di umunod. Tumasad sila ang umunod. Nagpunod ng padre. Kapag gusto. Biya, tingnan nyo. Ganihanan niya. Nagdukot sila sa tuwa. Ang alam mo, sige kung istorya. Dalin. Ikaw malunod bitaw. Namuhi na niya. Sundan mo dito sa mga estudyante na pagmaman. Sayang imong pagpanodlo. Tama yun. Estudyante ka ni ka, maislaga ni ka. Gibay ka natin kay sunto. Nakakani kay recess. Nakakani kay time. Sa kuha karon gabi pa. 24 hours. Tawag. Nasa sila. Tingnan naman sila. Yung sila magto. May munta ka ninyo mga ka-SP. Karon adlaw Domingo mga ka-SP no. It's 24 ron nga adlaw mga ka-SP. Dili pa ta sa Bukidnon gyapon mga ka-SP sa may Quezon. Kadto na tong gabi diri sa Bukidnon mga ka-SP. Dili mo ta natulog ko to niya. Paulit ni mga ka-SP. Pero naagabi may hapitan nga usa ka kuan. Tao aron siguro magpatambal kang kunuli o nagkinahanglan mo sa panabang may espirituhan na mo sa lawas niya mo na mong itulugan mga ka-espiritu kanang balay mong itulugan kagabi pamilya na ikuan atong kapan dinis Dudong Arcelias musik ka na. Diri rin idol sa overview mga ka-SP. Dito na sa overview. O gubalik tayo dito kay nampati-habitan nga ako ano sa katao nga nagkinahanglan sa banabang ng kunuli. Siguro masikiton to. Tambalan to ni patambal kong kunuli ana. Pamilya gyapon to ni kuan ni Dudong gyapon Ruel ng Arcelias. Mga sila. Ano diri mo guys pero ito na landslide an ko. Pero naputol nga no pasada. Pero ako kay bangag. Pero
close na close. Diri sa Quezon Bukid nun. Muna puntan siguro, no? Sapa, muna. Wapo kayong view diri mga guys yo, dahil kayo mga bugs. Hindi na ito mga on. Oh, diri na tang mga siguro. Asa sa Pontian. Taga-restauratos pong tiyan po. Overview. Kuha kita sa napahak, no? Tulog kalinya ang napahak da, no? Duha. Tulong siguro. Duha ganito. Duha. Tulog. Tulong na, bro. 4 lanes na. Duha ang tulog kalin. Bro, tulog kalinya. Masalagi atong mag-asawa, huwag yung pagkalumpak. Oh, Ano? kato lang kagang lang na hagbog niya, no? Itong kagang. Agang lang. May duha kabog sila mag-asawa na ano, patay. Kaya dugay-dugay gitu siya na kuan ba? Cover ba? Dugay ba na siya nahuman bago na buhatan ng kuan diri. Dalan na. Kating na po sila diri banda. Asa?